sa wakas ng mais. Natanim ko. Ayan, kainin natin guys, ha? Ang sarap na. Ang tamis. See guys. Ang lambot niya kasi bago pa lang, bata pa lang, kinuha ko na. Pinakakain na ako. Meron na kami. Nguyain ko lang mabuti. Minicrowave ko lang siya. 6 minutes. 600 watt. Harap. Ilulumay mo doon. Bibigyan ko siya.